Malalab na kaming anak mo. Haan ko na lang arudan. Oh, ninapit din oh. Mapahingahan na kami lalab. Babastos kayo lang. Mapahingahan na kami lalab. Nababastos kayo. Sumata kayo kaya. Kapingod ng persona kami pa lang na kami kay kayat. Nahaan ko mga anak. Ang kapin. Pinaiyan na. Kana kami lalab ma? Haan. Kapingay ma? Nagtimot ka mo. Kapingay ma? Di na mo tikikan. Kapingay ma? Di na ikikan. Sakti nagbayad mang kuryente. Oray. Ama? Ah? Kasungal nga ako kanya. Lalab na kami ma? Haan. Kapigasta ka nga inang. Wala? Pigasta ka nga inang. Basta ka mag-anak. Talaw na talagan. Hi mga sis, it's Annie Morena and welcome back to my life. Again mga sis, nice kong pasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Yeah! 1 million takablubong hugs and kisses mga sis. Before we start the video mga sis, nice kung mag-comment kayo. Mag-comment kayo kasi nawawalan tayo ng content. Comment down below kung anong content or kung anong challenge ang gusto nyong gawin namin ni Mama dito sa bahay, and let's try to make it happen. Again mga sis, if you are new to our channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always ka updated sa lahat ng happening sa buhay namin ni Mamang ongit. Char. And before we start the video mga sis, mag-unbox muna tayo ng mga pinadalang ayuda. Thank you so much sa lahat ng namama. I love you all. Okay mga imodo. Char. Mag-unbox tayo mga sis. Wait lang. Ang parcel na to ay nanggaling kay Cheryl Kate Pablo mula sa Baguio City. So, thank you so much, Cheryl, at sa lahat po ng nagmamahal sa amin sa Baguio. Shout out po sa lahat ng taga Baguio City. I'm going to see you the soonest. Before anything else, diba? Kailangan nating isanitize, baka dirty. Tapos, kailangan din natin isanitize yung sarili natin, baka mas dirty tayo. Dirty! Spell the word dirty kung natang ito. K-A-B IT. Kabit. The dirtiest. Oh my God, I'm so... What the fuck? Ito na yung... Kita nyo ba yan? Oh. Yan. V-Line Skincare. So, thank you so much V-Line Skincare dahil nagpadala sila ng ganito. Pagpapintas kasi mafe-feel lang po mga pangit na iso nga. Thank you so much for sending pagpaganda. Lotion din mga sis! Sabon. Tatlo nga sabon. And the last but not the least, ito yung pinakamalalang kanilang binigay sa akin. Ay! Kita ni Mama din yung gumatang itik wa. Kitaan nyo man na nangisit kilik-kilik. Nauyaw daw na. Oh, nangisit ba? Oh. Nagkandang itik wa ka nun underarm whitening kit. So, okay, thank you so much again. If you want to order products like this, mga sis, ilalagay ko na lang sa description box below. Kung ambisyosa ka, ganun, kung gusto mong maging maganda. And advisable ito na gamitin ng mga kabet para mas lalo silang, you know, maraming masilepet, ganun. Ganyan kasi, okay din na yun. As you can see mga sis, parang feeling ko ang clear-clear ng mukha ko pero marami pa ring dark spots kasi ang ginagamit ko ngayon is ito. Yung kanilang kojic acid soap. O, nabuksan na kasi nga yun yung ginagamit ko. So 3 days pa lang, feeling ko I'm so fresh. Fresh ka? And of course mga sis, kailangan natin kamustahin kung ano ang ganap dito sa bahay. So let's go! So yan po yung ginagawa nila ngayon. Yan po ang ating inang. Inang ungat. Ma! Oh, di ba? Pure black. And this is our brother. Gamin to ubra minat mga sis is agparparte ta jikal dunapan mi nga itud ijay naganak nga ipag ko. So the baby mitata mga sis. Ah. Hindi, nalugitan ako. Nalugitan ka na. Nalugitan ka na. Duoy. This is me without makeup. Nay, walang lamukon. Aya! Nakadutag kagaga nga lamok tayo. May kagadan yun. Nagkabit no isuda maawan. Dutan na. Di manok mga sis. Agin lang na do. Scripted. Orang tayo magparparting kag-party. Okay na yung for content. Duldog kayo ang amin. Ano lang makita yun. Yung ubrami. Di ba nagarabid na content nga kasto. Pagbalbalin handa nga ako. Char. Like we have to remove one by one para bongga ang kwan. Para walang dot-dot na maiwan.
Niyato ma Kararte kasi ka, saan ka lalaki? Ping! Ni? Nyamat Cute ka lang, kadyayan. nakatangtanga na. Native chicken ay ito yung mga says ibalon mi jay naganak nga ipag mi. Nabang singiwat ko. Ano to man? Dati nga nabangsit dong. Dati nga nabang singaw. Kangisitan. Kangisitan. Kangisitan ka din daw. Ang kangatay ko. Sa balit at tanga panabunan nga siya pinangisi daw. Di ka pangitan ni. Di ka pangitan ni. Di ka pangitan ni. Sorry mga sisan nyo makita. Ang kawang mga kwamot si Kang Ubeng. Pag lalaglagan na ito isa, dandayin okay nila na. So kasi mga sis, dagiti lang tipo brown di singgulan. Kasi pagkaabalahan tayo nga sa bali no, di ko pagserbi tayo mamilya kasi. Single ka kasi. Saan ka bebe type mo? Diba? Hirap maging single sis. Kinina na. Bala. Mga sis, gubat. Gubat ng muranta. Sulamom, nagdawat ka 100 tatay. Oh. Nakats ko, brain na! Agay ka. Aray ko. Sula mo, deka. Ato, kininanap ko nga na anything. Sino ti mamang ko? Di, noon Talaga mo, si kamot talaga tinwang. Paro. Talaw na kun. Ape, pagtatanaw niya. Parparty na ading ko nga kagapuan. Naimas ulam me, mga sis. Wala, di mo kukunan. Tanungin natin si mama kung masaya siya. Masaya ka? Okay naman kitay. Diba? For tinola mga sis. Tapos si Sidan minsan kayo dinardaraan nga utong. Ganern. Maya si Dan tayo dinardaraan nga utong? Awan? Pag ito na kwarta tapang gagumata? Kita nagpasa no kwarta. Bibiyang ko nga eh. Kamu gamin. Talaga mga una na ganasin mga sis. Sorry. Nagpintasak! Char! Pagod ka na? Onte. Pagod ka Serve na? na dahil na question mo, dong. Tinatanong ko lang naman kung pagod ka. Pinaka... Oh, na, maksikditan ni daw, master. Okay, kinigisa na ng gwapo kong kapatid ang sibuyas at ang luya. Oh, kitain nyo? Wala na. Di ba? Kita-kitaan nyo pa yun ang kamuyo matagisa. Pudyos ko, alang nga kailangan pa yung i-shoot dagit yung amin. Hilalagay niya na yung karne mga sis. O, kasi pa nagkasday. Kailangan ba ibaga kanya yung amin? Very province life. Tinolang manok na native. Charap. Pero mas masarap ako. Okay mga sis, nakirugan. Kasalang nga ikaw ito gigaraw kasi sudan ito timang danom. Sudan ito garamit tinolan. Ito palang ulam namin. Dinuguan nga pork. Ay natin nagkatan ma. Di ba? Awan pansin na talaga. Awan pansin! Awan pansin! Awan! Isang ting mo man data kasta. Awa mo laman. Ay, ito di pag-alaan ti kwarta. Tanaw dati magasto ti balay. Awa mo di mo lang na kwaman. Kadakil nga rin ti marunong na ka. Ang magbibidyo. Matal, di pinagalan mo. Dingod ka agisuron. Di ba? Kitaan nyo, sino, bastos talaga. Siya, ano isuna? Tinolang manok, tinolang manok. Manok. So, we are preparing na mga sis kasi pupunta kami ng Tugigaraw. Nakabraak lang. Ay, masipat ko tarupang kit din. Anak eh, babain mo ta. Kapay babain ka, agbidbidyo na lang maperat sa kapungkos. Video ah. Nagpre-prepare na kami mga sis kasi pupunta kami sa Tugigaraw. See you! Okay mga sis, pupunta na kami. So beside me is our mother Ong. There is our sister na Chaka. Ulit kong sabihin, this is our mother Ong. This is our mother Ong. Are you our mother Ong? Okay na, nasigdinan ako. Wala na gumatang sa yote kasi iso-request na mga sis. Hi mga sis, ipaprank natin si ano. Anya nga, gagot. Kit na, nakabagpintay. Hindi ko na Nag-post-post. Hi! Papay? Saan ka sa piran ko? Well. Lang sa Papay ita! Kailangan nyo ni mamang ko naka face mask. Gamti kailangan na talaga nga ikukwa. Di matakkuban ti hole nga. Rupan. Matungpak na ito yung baklag yan.
Ano, nag-record ka? Sige. Ako. Pero mas pangit to, oh. Kaman ng mga Po, nagpintas ni Prinsesa. May nagpintas ni... Ay, na! Ang dakot ko. Apay, madam? Sige, sige man katungtungan man suna ma. Apay. Katungtungan. Apay. Pagbaga amon tatang ubing ipailaso na. Hindi, so, aksensempot ka neneng, mga tultuladon na andong. Oh, di ba? Caring mother. Ma. Hi! Uwapal nandong, katati, baby na. Ano nga mang sex natin babae, was? This time, nawi-witness po natin kung gaano kabait si Mamang Ungat. Oh. Diyos ko! Oh. Hello, Maang Dudan. Maang Dudan na. Cute. G.E.M. naman. Amat na. Apa di kamal? Cute. Ala, cute. Oh, cute. Yakin nandong. Naka-cute. Di ba? Very cute. Ringin tayo. Nakapangpangin. Kaya po nga, maringin ko. Kapangpangin. Tayo ka no? Huwag maturog ma. Agrein. Ang sisiyaab. Taulo na ma. Diba? Masaya. Ala! Ay, kita alala po, may ayatan unay. Okay mga sis, pauwi na kami sa bahay. Nakita nyo, yun si Baby Mira. Anak po yon ng kapatid kong lalaki, yung panganay naming lalaki. Kahit kayo mga sis, hindi mama yun, oh, magay ka man. Boring vlog no?